Ayan po yung loyal dog ko habang gumagawa ako ng cake. Nakabantay lang po yan sa akin. Never niya akong iniwan. Kahit nasan ako, nandun siya. Ganun niya ako ka-love. Pagpasok ng screwer sa toppers na ginagawa nyo, tatandaan nyo, lagi pong paikot. Kasi pag dire-diretso yung pagpasok nyo at hindi nyo iningatan, magbi-break po yan. Tapos aalalayan nyo lang siya. Dahan-dahan lang. So, ayan, nag-form tayo ng mukha. So, we are done. Thank you, cakers! Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell. Bye!